Hi guys, may hapon guys. Ako sa gawas karon guys kay ako tong isugnod tong ako ang giguna nga sagbot diri kagahapon kay murag na uga-uga naman. Magsugnod ta guys gamit ta aning karton guys kay kung plastic baho kaayo. So kaning ko ana to ang gamiton. Kaning karton kay diri ni ang posporo kay ako ang iro. Ako ning dala na akong kamera. Ato ning saligan kay dili ni pwede daan sa motor dapat ko anong kay bisag masunog ang motor. Uy. Ari na dapat. Okay. Ari ta magsugnod guys. Ako sa ning panguan ni kuan. George, sana ra bunalan ti karon. Palayo ta sa motor guys kay agoy Ginoo ko. Ani ta dapit. Butangan na to og para guys oh. Karton ang atong arang karton. Isugnod kay para maasuhan ni atong tanom guys. Kay ganana silang maasuhan. Ari sa ni akong camera guys. No, hay, labot ta. Mahulog kamera mami ha. Ako aning nigpis-nigpison guys kay para nambot na dito guys ay as in. Magsugod na po kong diet ani guys kay murag na nambok na ko. Dali ra man ko kuan kay mag 1 week ko magsumba, magamay din ko ana din man kaon na pug balik daghan. Muburo ta pod. Ana guys. Isip-isip na to kay parang musiga siya. Guys. Dugay na niya akong mga tanom wala na asuhan. Wala akong sili nagtakilid na ano man siya. Ay nakuan sa serpentina. Kinahanglan mo siya og hiktan para di mo takilid. Hiktan siya guys para di mo takilid. Lami ra ba siya bunga katong tag-as nga sili ang bunga niya. Ang kaning isa kay mugbo nga sili kato tag-as. No siya espada nga sili. Halang po siya guys. Ora nangita to sa princess siya. Nangiti man. Princess. Inday! Wala na yung miming si Inday. Miming mo. Yan. Yan na mas. Ano split tani mo? English paka mo. Lida ba? Na guys, ato sa aning gagmay na itong carton guys. Ayan na to. Ay, ito magsugod og sugnod guys. Kaya para ito mahigdan ng carton. Inday. Agang iglamok ay. An aga telepon. Nagagandagan ang bata guys ang silingan. Nasa mabuntag mahapon nagbugas ka nagagandagan. Ano nakuha na kung silingan. Dagan mo, right? Adi, manakot ka gamot
Ano guys, may sugod nag-aso guys. Nagugod na nako. Aso guys. Para masuan ang guys, para masuan ang ato ang tanom guys. May maling carton gamiton guys kay hindi baho ang iyang mga kuan. So, okay. Nauga na gid ako ang sagbot. Init kay ganina. Ano? Aswan ang tanong guys. Kaulan nun guys, mga taligsik. O di, aswan na to ang tanong ko. Aswan na tong balay. Di kaayo. Nagdagkot na putag karton. Uy, daganag lang eh. Layo na ito sa itong tanong. Tinamatay at itong tanong. Pasok kay guys! Pero okay ra kay ang atong tanong na asuhan. Takot-takot. Aso na guys. Pasok ka? Ano itong hindi yung amin ko na kay dagan aso? Anong dahon? Oh, Ang laya ba? Ay, lagyan to. wala lagi po ang gawin. Palupad. Oh, Kabato. gani. Ikong katong uga mo. Ano ba ko to eh? Makasunod mo sa uga kay bisag ahalang mo ka nang iyang.
Kuan ka na. Ayun na na ikuan. Ay, dako siya. Ha? Amo nang lupad-lupad. Anong lupat? Tangan ako ka ng bukid. Para di mo kuan. Malayos, magudain ang uban mo. Ito mo di kinisigang blotter nit. Ay, ang blotter ay kung na di anak ang giibok eh. Yung anak sa gabon, mamatay. Yan, ay dagan silot di anak oh. Yan yung kalamungay gani yung gikuanan na. Gani ko dagan silot, mamuha na po di anak eh. Mao gani. Halang kayo kani. Ang kaning isa, dili ra kayo tag-as man kaning tamis. Hoy. Unsa masili man to ka nang dili sa Bisaya. Dagan pud klase ning ko ano. Silik. Naro o. Ganun mo nag kuan kaning. Oh ba? Ay bunga. Mao ba doktoro? Maano? Wala no? Mo yung tubo siya? Ay ba yung sili ron? Oh. Unsa tay? Oh, ano na tayo? Laki na. Dali lang dali. Ay, nari kay gagmay Mag-school na dali na daw. Mag-school na sa next year. Oh. Siya, mag-school na siya. Ay, duha na di ka punuan. Ang gagmay. Mungo ako sa Ang kani kay tag-as siya nga series pada siguro na. Ano tay? Ito? Ay te. Ang alternate dito kinuha ko kay magayon dito sa Gabon namatay. Kaya kinuha ko kay marami man doon sila so mag-uwi lang ako. Akong gipuan di kay mag-anak sa ako ang Gabon. Dalagsaon naman ang Gabon god. Oh. Utong ako ang giputo kay umupuan ko dahil kami lang nagsungayo. Ako ang gipaasuhan ng tanong kay para magkuan. Oo. Hello guys, na-busy ko guys.
Hi guys. Mga kong sili ron guys kay magsabaw na lami ang sili ko sa sabaw guys makagana og kaon. Ano buol na? Gura. Ano yan? Sambuang din, sambuang din na ano? Di, karay sa amin. Waray ka na? Waray ka? Hindi waray na. Unsa kayo na? Aklanon. Ay, aklan. Aklan. Sabihan na mong tatay na sa una. Mag-isa lang kayo ng Pero si tatay, yan kasi nag-ano sa kanila talaga. Manila, tapos sa kanila. Alam no, kung ang tao, swerte talaga no, kay alayo kayo ang nakakasa sa Manila. Tapos, ako naman, babalik-balik lang sa Manila. Nakapunta ka din sa Manila na eh. Katulong naman ako. Ngayon, yung pilisan niya. Ngayon ba sa lakad ko? Ang ganda-ganda kuya. Mahaba pa ko. Sabi niya, ang puti. Puti di ka sa una. Hindi naman kami nagkita. Hindi kami nagkita. Ngayon, di nasa Maynila na ako.
talaga. Tatay? Makita mo si tatay. Magsag ngayon, gani kahit matanda na magkita. Sabi ko, sino yan? Sus, hindi mo nakilala yung mga ni Tatay Landro Marisupin. Kaya yung ngipin niya noon, pag ganyan pa. Yung kapusti, ganyan. Nabigani ka na. Marami talaga. Kahit Ah, ganun ba, Nay? naligaw sa kanya. Ay, ganun na Kaya po, hindi ko naman nila. Kaya Kahit ano na kayo, kahit kasal na kayo, may mangligaw pa kay tatay. ay, may pumunta na mo kami. Sabi na rin naman. Sabi ko, ayaw ko. Talagang binigay sa akin. Pagswerte-swerte talaga. Tingnan mo nga sa loob. Mag-inom ako siya. Pero di wala na. Oo. Baka paano talaga ito yun? Dapat ano ko sa kanya nini, tanduan nini. Day? Oh. Parang ano yan? Siguro ka, dugo ng asawa ni kuya ito. Punta yan palagi yung dugo sa asawa ni kuya Itong. Mga pinsan na asawa ni kuya Itong, diba? Parang, tayo no? Ayan man ang ano? Tapos sila lang tayo. Ako ayoko ng gano'n naman. Yung tao lang sa loob ng bahay. Oo. Ay, mga aso ko yun. Na. Ganun na tayo? Ah, 800,000 lang pinunta ni ate mo eh. sayang tayo no, mahal yun kay Sambuanga. Sayang. Pwede yung mga 1.5 day. Kasi ano kaya yun? Sa totoo lang, mga ganun talaga. Kasi Oh. 7,000 na Sayang. ang per square meter na parang 7,000 na ba? Na. Sayang yung bahay. Kaya nabinta agad kay mura lang man. Kaya binili agad. Kaya ako nang hinayang ako pero sa isang parte, Oh. kung hindi Oh. pinakalit nila ron, katabi ng bahay namin doon, parang ganyan. Ganun tayo. Matay sa ano, COVID. Malapit lang talaga pala. Ibig sabihin, yung kapitbahay ba nila? Ganun tayo. Oo. Wala no? Namatay sa COVID, eh siyempre kapitbahay, bahawa ka doon. Oh. Wala. Oo pala yung COVID tayo. Marami na tudas dito. Wala nga tayo niya. Si Ramos lang eh. Si Claire, yung sila Oo. Pete. Maraming namatay sa Pati COVID. yung artista si Mahal, sa COVID daw din yun. Yung dati presidente, si Ramos pa eh. Oh, COVID po siya tayo. COVID din yun.
Wala. Takot na itong COVID mo. Buti dito sa atin, wala masyado. Salamat pa nga tayo. Nalakpas na natin yun. Ano nga? Pero malaki rin ninina ang katawan ko doon. Di ako nakalakad eh. Bawal Oo, tay. ko ba? Oo, bawal talaga. May quarantine. Tapos may, yung quarantine, may schedule pa. Malaki ang binawas ng lakas na katawan ko doon. Di ako nakakalakad eh. Eh dati, kuhakbangin ko yung papunta kila Ramos. Ay, magkapit bahay kayo, tay? Hindi, galing dito sa atin ba? Papunta doon sa bahay. Oo. Inaano ko lang yun eh. Ilang akbang ko lang yun eh. Para sandali lang ba? Ngayon eh, hirap ng malugo. Parang nirapan yung tawag ko. Yung kita. Nakaswa na ang tanim ko. Oo. Ano talaga yan? Anong sakit ay? Kaya nga ginanin ko talaga yan eh. Yung mama ko yan din iniinom. Yung dahon niya, tapos dahon na bayabas, at saka bayabas, at saka yung miracle tree, at saka yung kahoy ng malunggay. Iniinom niya araw-araw. Oh. Nung araw, bata pa ako sa amin. Maraming yun. Hmm. Dahon lang namin dyan. Ano nga? Nakakain naman yung talbos niya kasi Oh. yung pinakatalbos niya na ano, kinakain namin yan. Ay, ganun ba tayo? Hmm. Ito ba? Anong laman? Ano sa mo? Oo. Ano ang laman to? Tay? Baliti man yan, tay? Oh. Malindi pala yan. Baliti, ang nagtanim yung kay tatay doon nakatira noon, oh. Anin mo naman yan. Ha? Anin mo naman yan. Iwan ko kay Rolly. Ipalabas ko kaya yan. Sabi niya, hindi daw kay, ano daw sa init ba? Pero pinag-input lang ko para hindi pwede siya magtaas. Malindi yan. Oo nga. Maganda yun. Ano? Oo. Ano ba yan? Ano ba sa Gaya yan? Yung sa tay. Wala sila eh. Ah, yung iba? Iba din. Ah, yung Ako na no, mali. manchanitas? Oo, masalita. Oo nga. Manchanitas? Maganda yan. Oo, kay ano din yun, gamot ng diabetic tay, yung manchanitas tay. Saka nakakain talaga po. Ang bunga niya, no, matamis, no? Palengke. Oo. Ano ko man yan, ilabas ko man yan. Siya, pinapalaki yun. Sige nga. Sige, sir. Ah, sige tay. Guys, happy tatamhuman. Unya dapat magsulod na ko guys kay happy.
So guys, Taman guys, thank you so much yung pag-subscribe sa akong YouTube channel guys, sa inyong pag-like and share. Thank you so much. Ang pinagtanan, I love you all. God bless. Bye everyone.